Hello mga kababayan! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome pong muli sa panibago naming episode. Paano po? Sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Let us welcome Chef Nora, known as Masyado! Sa inyo lahat, ngayon pong araw na ito, ako po ay magluluto ng sobrang famous na dish. Ito po ang chicken adobo. So alam na po natin ito lahat. But today, mas lalo pa nating pasarapin. Today's dish is chicken adobo sa gata. Sige po, ito po ang mga ingredients ng ating pagluluto. And syempre po, ang chicken at ang meron pong garlic, may bay leaf, may onions, may spring onion. Syempre meron pong salt, pepper. Instead of toyo, gagawin po natin na ipatis, and then coconut cream, suka. Syempre po, may konting oil lang po. So, sige po, tayo na po magsimula magluto. Okay, so ito po ang simula. Syempre po, kailangan mainit po ang ating pong kaldero o kawali. Ngayon po, I'm using salad master. Syempre po, ito po lang ang aking lutuan. Pero kahit anong lutuan, pwede po. So, dahil ito po ay no need na po talaga ng oil, konti-konti lang po. For the sake po sa iba na hindi po ganito ang lutuan. So, oil. Babinit lang po ako ng oil. Then, syempre, simula po natin ang luya. Tapos sibuyas. Kasi po itong kaya na to, dumping po muli. And then, ano ba ito? Bawang. Brown lang po natin ito lahat. Ang sama-sama. Okay. So, ito po mga 2 to 3 minutes. Pwede na po ito. Then, sunod na po natin ang ating chicken. So, lagay ko na po ang chicken. Habang hinahanap kong aking nido, ito na po, lagay po natin. So, okay na po ito. Nag-brown na po siya. Tingnan nyo, nagkaramelize na po ng konti. At nangangamoy na siya. Sabihin, susunod nyo na po ang manok. Okay. Para sa mga chicken lovers. Okay. Masarap na po ang amoy niya. Para siyang tinola, no? Pero hindi po. Ito yung tinola, garlic, luya, at saka po sibuyas. Okay na. So, papa-brown lang po natin ng konti ang chicken. Okay. So, wala pa po akong nilalagay na kahit anong spices. Papa-brown din lang po natin. Okay, sandali lang din po yan. Okay? Yung normal na pagluluto po, ganyan. So, wait lang po natin ng ilang minuto pa. Minutes po, nilalagay ko na po yung, ako po kasi paminta muna talaga yung spices, nilalagay ko po. And then, itong laurel. And then, ano ko pong ginagawa ay, kailangan po meron po akong 1/4 cup ng suka sa isang kilo. Okay pala to. So, 1/4 po. So, 1/4 cup po na suka. Hayaan nyo lang po siya. Masimsim po nung manok ng suka. And then, patis po. Dahil masyadong mahalat ang patis kaysa sa toyo, siguro po maglalagay muna ako ng 4 tablespoon o patis. Kasi po, pangit naman yung adobo, kulay brown. Siyempre po, maganda yung natural lang yung kulay. So, ito po parang 4 teaspoon lang, tablespoon ng patis. And then, after that, hihintayin ko muna pong maluto yung suka para po masimsim at hindi ko po siya hinahalo. So, tatakpan lang po natin at babalikan po natin ito ng mga ilang minuto.
Okay, so after 10 minutes po yata ito. Ayan. Kita niyo naman ang amoy. Masarap na po yung amoy niya. So, lalagay na po natin ang ating pong, syempre po, gata. Okay, yun na po yung ating tubig. Okay. So, tapos ilalagay ko po ang aking pong spring onions. Kung ayaw niyo po ng spring onions, okay lang po. Pero para sa akin, ay gusto ko po yan. Tapos later ko na lang po ilalagay ang sili. Kasi nga, kung gusto niyo lang maanghang, pwede. Kung hindi, okay lang po walang sili. And then, dahil gusto ko po ng konting paminta, gusto ko po lalagyan ko po ng konti lang. Depende po sa taste niyo. Sa nais na panlasa. So, konti na lang po yan. Tapos mamaya ko na po titikman yung alat. Kung dapat po talagang magata siya. So, hindi ko po siya tatakpan dahil napag-aralan ko po na pag tayo po yung nagagata, mas maganda po na hindi. Wala pong takip. So, hayaan nyo lang po siyang lumapot kasi mas masarap po yung gata na lumalapot, na lumalabas po yung oil niya. So, hintay lang po natin muli ng hanggang 10 to 15 minutes. Ready na po to later. So, see you around. Ayan na po, nag-subside na yung sabaw. Okay, so tikman na po natin. Konting lang po. Konting sukal. Kasi gusto ko po yung tumatama yung asim, alat, at konti lang po tamis. Kaya lang po mag-neutralize yung kanyang lasa. Ayan, nakikita nyo po, medyo lumalapot na po ang ating pong ginata. Chicken adobo. Ayan, dahil gusto po ng asawa ko na medyo maanghang, so lalagyan po natin ng sili. Ay, nabibilis. Okay lang yun. Dagdagan tayo. Okay. So, siguro mga 5 minutes na lang po ito. Kasi ayan po, medyo konti na po yung sabaw na. So, again, ayan, luto na po ang ating chicken adobo sa gata. Ang sarap. So, optional po ito kasi po gusto ko po na meron po akong quail egg. So, nasa sa inyo po yun kung gusto nyo pong lagyan. Pero dahil para po mas masarap, lagyan po natin ang quail egg. So, nasa sa inyo po yun. It's either patatas or quail egg. So, okay lang po yun. So, yan na po ang ating pong chicken adobo. Piplating na po natin ito. Ito na pang ating finished product, ang chicken adobo sa gata. Kain na po tayo. Thank you po sa inyong panonood. God bless everyone. Kung nais nyo po na malaman o para lagi kayong updated sa aming new vlog, just hit the notification bell. And to support our YouTube channel, just click subscribe, like, and share. Kung meron po kayong gustong i-request, just comment below. At gagawin po namin ang aming makakaya na i-prepare ang inyong requested dish. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kapuso, kapamilya at kapatid na nagsasabing, a healthy dish will give you a happy heart. Salamat po muli sa inyong pagtangkilik and see you po for our next video. God bless. Bye-bye.